Salamat sa Diyos kasi sa pagpili niya sa akin. Salamat sapagkat binigyan niya ako ng pagkakataon para makapaglingkod. Umpisahan ko yung patotoo ko since na bago akong bautismo sa pangalan natin Panginoon since 1995. Nung time na nag-church ako that time sa Trinity College, doon ko napagtanto na ang pagtanggap sa Panginoon ay napakahalagang bagay sapagkat iyon ang araw ng kaligtasan na binigay sa akin ng ating Panginoon. After na nabautismohan ako, pagka dating noong gabi, nagkaroon ako ng pangitain tungkol sa ating Panginoon na ang Diyos mismo at around 2 o'clock na madaling araw, nagkaroon ako ng pangitain o apparition na talagang hindi ko akalain na mangyari yun sa buhay ko. At nung time na yun, tila baga gate clouds na palapit ng palapit sa akin na nag-anyong tao, bagamat hindi ko nakikita ang mukha, pero at the back, nakikita ko ang Panginoon na nakaupo sa trono. At the back, may mga angel na nagkakantahan. And then, nang pumasok tila may nagsasalita sa akin ang Panginoon na sino yung aking susuguin? Sino yung aking utusan para mangaral? At that time, ang nasagot ko sa ating Panginoon ay ready po akong, ako po Panginoon, ready po akong sumunod sa iyong dakilang kalooban. Hindi ko pala akalain na yung salitang iyon nagkakatotoo na tila baga hindi ko iniisip na yung salita ko na pag-response ko sa calling na yun ng ating Panginoon nangyayari unti-unti sa buhay ko. And then, nung narinig ng Panginoon na yun ang sinabi ko na I'm ready to follow you, tila nakikita ko na ngumiti siya and then bumalik yung clouds paakyat and then nagiging clouds ulit. So, that time, ano ko sa sarili ko, at around 2 o'clock early in the morning, talagang sabi ko kung natutulog ba ako or ano, talagang sabi ko gising ako. So that time, salamat sa Diyos kasi binigyan niya ako ng pagkataon para makapaglingkod. And then yung sabi ko sa kanya na I'm ready to follow you, unti-unti nangyayari sa buhay ko na yung pagsabi sa akin ni Mama na attend lesson tayo, mag-aral tayo, tapos sumunod lang tayo sa kalooban ng Diyos hanggang sa dumating sa punto na na-accomplish lahat yung pagkatawag sa akin ng ating Panginoon. Even though na we have a lot of struggles na na-encounter sa paglingkod sa Panginoon sa buhay ko, pero ang Diyos napakabuti. Talagang kapag may calling ka sa Lord, whatever happens, talagang pipiliin ka ng Diyos. So, salamat sa Panginoon kasi even though na maraming bagay na gusto akong patayin ng kaaway, na kuryente, na disgrasya sa dagat. Maraming mga bagay na nangyayari na tila baga wala ng pag-asa. Isa pa sa nagpapatatag sa aking pananampalataya sa ating Panginoon, nung time na kuryente ako sa laot, na walang pag-asa na mabuhay, walang pag-asa na hindi makauwi sa pamilya, na tila baga wala na talaga kasi kapag nawalan ako ng malay, hulog ako sa tubig, maraaring malunod ako, wala nakakita. So, mawala na lang ako siguro na hindi makaka-recover siguro. Pero salamat sa Diyos kasi nung time na yon na halos wala na akong lakas. Andiyan pa rin ang biyaya ng Panginoon, yung aking balsa na nasakyan, even though na malakas ang agos, hindi nawala sa tabi ko. And then na makaakyat ako doon sa balsa na yon, halos wala ng lakas talaga. Nai-promise ko ulit sa Lord, Lord, yung dati kong buhay, yung dating ako, wala na. Patay na. Kaya natitira kong buhay ngayon, ialay ko at maglingkod sa iyo ng lubusan. Yun yung aking mga patotoo na hindi mabagbit sa isipan ko na kahit may mga bagay na hindi maganda na nangyayari. But doon ako humahawak. Doon ako humahawak sa pangako ko kasi sabi ko noon, ako na wala ng pag-asa. Pero salamat sa Diyos sapagkat binigyan niya pa ako ng buhay. Sapagkat doon ko na i-connect niya pagkatawag sa akin pala ng ating Panginoon. Sapagkat may great purpose siya na gusto ipakita sa akin na bagamat sabi nga halos mamamatay ka na, pero dahil sa calling ng Lord, binigyan ka pa niya ng buhay para makapagpatuloy sa paglilingkod at pagsunod sa kanyang dakilang kalooban kasi may great purpose ang Lord. Kaya sa buhay ko, wala akong ibang itinataas ko ng ating Panginoon. Sa bawat pagkakataon sa buhay ko, may mga discouragement, but yung promise ko sa Lord, yun doon ako humuhugot ng lakas para makapagpatuloy sa paglilingkod at pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya dapat, ano man ang mangyari, sabi ko nga, tuloy lang sa paglilingkod at pagsunod sa kalooban ng Panginoon sapagkat hindi tayo pababayaan ng ating Diyos na buhay. Kaya ako nagpapasalamat sa Lord, bagamat andito na ako ngayon, na-fulfill na, kumbaga, ika nga, nagiging pastor, tagapangaral. Salamat sa Diyos sapagkat yung pagkatawag niya sa akin, hindi siya nabibigo. At gagawin ko pa ito hanggang sa, siguro hanggang sa tatawagin ako na ating Panginoon Diyos. Kaya, ang ginagawa ko ngayon ay magpapalakas, magpapalagi sa Lord, magtiwala sa Panginoon, sapagkat alam ko na hindi ako pababayaan ng Diyos. Sasamahan ako ng ating Panginoon, ano man ang mangyari. Kaya alam ko buhay siya, at andiyan siya lagi para umaagapay, tumutulong sa mga bagay na minsan, may mga pagkakataon na may mga problema, but yet, ang pangako ng Diyos, napakabuti. Ang pangako ng Diyos, hindi nagbabago. Kaya sa akin, sa paglilingkod sa Lord, walang atrasas. Kaya sa mga co-pastors, tuloy lang sa paglilingkod sa Lord. Bawat isa sa atin may mga experience na ang Diyos lang ang nakakaalam. Sinasabi nga ng Panginoon na kapag nangako ka sa Diyos, tutuparin mo. Huwag mo hayaan na hindi mo tutuparin ang pangako sa Lord. Pagsinikapan, hanggang sa tawagin tayo ng ating Panginoon Diyos. So, salamat sa Lord sapagkat yung pagkatawag sa akin ng Lord, binigyan niya ako ng pagkakataon, makapaglingkod, makilala sa nalubusan. Salamat sa Lord sa mga biyaya niya hanggang sa mas lalong tumatag yung aking pananampalataya. Dahil sa pag-aaral, dahil sa pagkakataon na makapag-aaral sa Bible School, salamat sa Diyos. At maraming sibigap. Lalong tumatag ang aking pananampalataya at ako confirm talaga na ako isang tinawag ng ating Panginoong Diyos. So salamat sa Diyos at binabalik ko lahat ng kapurihan, kadakilaan, pasasalamat sa ating Panginoong Diyos na buhay. Love God above all. Tayo po ay manalangin. Mapagpalang Ama, marami pong salamat sa hapong ito. Muli, samahan mo ang iyong lingkod. Man ang aming mga pagkakasala o ng kusalat, patawarin mo kami lahat. At malaya kang kumilos po sa aming tatalakayin sa hapong ito. Ito po yung pamamahalang o pinagkatiwalaan. At o Diyos, malaya po kayong kumilos po. Gabayan niyo po ako sa pamagitan ng iyong banal na Espiritu. Pagpalain mo kami lahat sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Amen. Our subject for this afternoon is the life is stewardship. Stewardship meaning it is a noun, the job of supervising or taking care of something, such as an organization or property, responsible stewardship of our public lands. Ito po ay isang pinagkatiwala na mamamahala sa isang organisasyon o isang pagmamayari yung mga properties. Ito po ay katungkulan niya bilang namamahala sa mga, lalo na po sa mga pampublikong mga lupain. Pinagkatiwala po yan ng pamalaan o pangpamalaan ng kalupaan. Ownership versus stewardship. God is the owner. Tatantan po natin yan. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. So, ang nagmamayari ay ang Diyos. Kung wala ang Diyos, wala po lahat ito. Ginawa niyang lahat ng ito sa pamagitan niya, at siya lang po ang gumawa. Ayon sa aklat ng Juan 1:3. In the book of Genesis chapter 1 verse 28, God, man, is his steward, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and have dominion over every living thing. Ang Diyos, pinagpala niya nung nilikha niya ang tao, at sinabi sa kanila ng Diyos, magparami kayo, kakalatan niyo ang lupa, kayo yung mamamahala. Binigyan ko kayo ng kapangyarihan sa lahat ng bagay. The fish of the seas and the birds of the air. Lahat po ng nilalang ng Diyos. Pinagkatiwalaan po ng tao para dumami at kalatan ang mundong kanyang nilikha. And then God blessed them. God said to them, be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. Ngayon, the owner, Paul writes to the property. Ang owner po, tatandaan po natin, ay ang Diyos. So, He is not accountable. No accountability. God has no accountability. Pero, yung ipinagkatiwalaan yung pamamahala, no rights, just management. And they are accountable. Ibig po sabihin, sa takdang panahon, sila po ay magsusulit. Kaya, papag-aralan po natin yung panahon na pinagkatiwala sa atin ng Diyos. In the book of Psalms 90 verse 10, the days of our lives are 70 years. And if by reason of strength, they are 80 years, yet their boast is only labor and sorrow, for it is soon cut off and will fly away. Ito po yung ikaapat na bahagi ng aklat ni Moses. Ito po yung panalangin niya. Si Moses po ay isang propeta at lingkod ng Diyos. Kaya sabi niya, ang mga taon ng aming buhay ay 70 taon, o kung malakas kami ay 80 taon. Ngunit ang mga ito ay hirap at kaguluhan lamang. Ang mga ito ay madaling lumipas at kami ay mawawala. So, dito po, may panahon talaga ang tao dito sa lupa. Yung span ng kanyang buhay. Kaya pag malakas nga, sa book of Psalms, pag 80 years and above ka na buhay, ay talagang bonus na po yan sa ating Panginoon. In the book of Ecclesiastes, chapter 9. Sabi po ron, chapter 9:11, I return and so under the sun, that the race is not to the swift, nor the battle to the strong, nor bread to the wise, nor riches to men of understanding, nor favor for men of skill, but time and chance happen to them all. Kaya sabi ron sa Ecclesiastes 9:11, huli kong nakita sa ilalim ng araw na ang takbuhan ay hindi para sa matuturin. Totoo po yun. Ni ang paglalaban man ay sa malalakas, ni sa mga pantas man ang tinapay, ni ang kayamanan man ay sa mga matatalino, ni ang kalugman ay sa taong may kakayahan, kundi ang panahon at ang pagkakataon ay nangyayari sa kanilang lahat. So, wala pong sisihan dito pag may nangyayari ang isang bagay na pangyayari na pinahintulutan ng Diyos. Makikita po natin yan sa Book of Ecclesiastes chapter 3, na in everything there is a season, ay panahon sa bawat bagay, and He makes all things beautiful in His time. Oh, may takdang panahon ng ating Panginoon. Akala mo lang problema, pero doon tayo matututo. Pagpapala pala yun pag tayo po ay nakasunod sa ating Panginoon. Hindi po kung Hebrew 9:27, tingnan niyo po. Kaya pagigihin po natin yung panahon na binigay sa atin ng Diyos. Sabi po, and as it is appointed for men to die once, but after this, the judgment. Ibig sabihin, binigyan po tayo ng buhay ng ating Panginoon ay nakatakda na. Meron talaga tayong appointment na mamatay isang beses lang. Pero pagkatapos nito ay paghatol. Kaya po binagyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na mabuhay para gumawa ng mabubuting bagay, para sumunod sa mga alituntunin at batas ng Diyos, kautusan ng Diyos. Kaya meron tayong nakatakda. Lahat po ng nilalang ng Diyos, talagang may nakatakda. Kaya ayusin po natin yung panahon po natin. Stewardship of skills and talents. Yeah. Pinagkatiwalaan po tayo, binigyan tayo ng buhay, binigyan tayo ng skills, binigyan tayo ng talento. Yung skills po dyan, yung may kanya-kanyang kakayanan. 1 Corinthians 14:12. Even so, since you are zealous for spiritual gifts, let it be for the edification of the church that you seek to excel. Basahin po natin sa wikang Tagalog, 14:12. Gayon din naman kayo, yamang kayo'y sabik sa kaloob ng espiritual. Pagbutihin ninyo ang paggamit sa mga iyon para sa ikatitibay ng iglesia. So kung tayo po ay pinagkalooban ng mga bagay na espiritual, gamitin po natin yon sa ikatitibay ng iglesia, hindi yung pansarili po natin. Ayaw ng Diyos na makasarili po tayo. Kasi mapalad ka pag binigyan ka ng kaloob ng ating Panginoon. Gamitin po natin yan for the edification of the church, para sa katitibay ng iglesia. Hindi po ko ba 1 Peter chapter 14, as every man had received the gift, even so minister the same one to another, as good stewards of the manifold grace of God, that God in all things may be glorified. So, nais ng ating Panginoon na siya po ay maparangalan kung may binigay siya ng biyaya sa atin ng mga kaloob. Kaya sa wikang Tagalog ang sabi po ron, kung paano ang bawat isa ay tumanggap ng kaloob, ipaglingkod ito sa isa't isa bilang mabubuting katiwala. So makita po natin yung mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. So, yun ang gusto ng ating Panginoon. Sagana kasi ang sabihan. Sino mang nagsasalita ay gawin nyo ng tulad sa nagsasalita ng mga aral ng Diyos. Sino mang naglilingkod ay tulad sa naglilingkod mula sa kalakasan, ibinibigay ng Diyos upang ang Diyos ay maluwalhati sa lahat ng mga bagay sa pamagitan ni Jesucristo. Sa kapangyarihan, sa Kanya ang kaluwalhatian, karangalan, at kapangyarihan magpakailanman. So lahat po ng ipinagkaloob sa atin ng mga ang mga gift ay kailangan para sa Kanyang kaluwalhatian. Kung paparangalan po tayo what is due for us, talaga naman kailangan tanggapin po natin. Pero di sabihin po, ang lahat ng mga pangyayari kung bakit ka pinagpapala, ay dahil sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya, ibigay mo at ibalik mo sa Kanya yung kaluwalhatian. O dahil dito po, makakalimutan po tayo, mawawala po tayo sa mundong ito, may kanya-kanyang tagtag panahon lamang po. Kaya, the parable of the talents. The stewardship, pero pang pinagkatiwala sa atin ang Lord na treasure, yung yaman. Ito yung pangangailangan ng tao. Di ba, Deuteronomy chapter 8, verse 18. And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant, which He swore to your fathers, as it is it. So, ito po yung sinabi ng ating Panginoon sa bayan ng Israel nang sila po ay lumabas na huwag silang magmamalagi po pag sila ay pinagpala. Huwag nilang kalilimutan yung ginawa sa kanila ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, alalahanin ninyo na ang iyong Panginoon Diyos ang nagbibigay sa inyo ng kapangyarihan para kayo yumaman. Para sa magkaganon yung ma-establish yung kanyang tipan. Ito po ay pangako ng Diyos sa kanilang mga ninuno. Ito po yung kanyang tipan. Talagang pangako niya sa kanila na papagpalaan po sila. Kaya lang, yung nakalagay po dyan sa susunod, ay huwag sila makakalimot at ipagpalit nila sa ibang Diyos yung kanilang yung kanyang nakamsan na yaman. Matthew chapter 6, verse 21, for where your treasury is, there your heart will be also. So, ibig po sabihin, kung ano yung nasa puso mo, yun ang yaman mo. Hindi po ko pa Matthew 12:35. As a good man out of the good treasure, his heart brings forth good things. And an evil man out of the evil treasure brings forth evil things. O kaya pag ikaw ay mabuting katiwala, siyempre po, mabuti yung bunga. Mabuti po yung resulta. Mabuti po yung kayamanan na pinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon. Pag masama, masama din ang resulta. May kasabihan nga eh. Ang masamang puno ay hindi pwedeng magbunga ng mabuting bunga. Kasabihan po yun. At ang mabuting puno, siyempre po, dahil sa pag-aalaga, mabuti na ng bunga at mabuti ang resulta. Ito po yung the parable of talents. The book of Matthew 24:14 verse 30. Ito po yung segment ko nung last November 28, yung will done. Ito po pala yung the parable of talents. Ito po yung 24:14 up to 30. Ito po yung merong isang master na pinagkatiwala na binigyan po sila ng talento. Ito po yung 1, 2, and 5. At umalis po siya. At sinabi niya sa kanila na babalik po siya. Kaya dito po, makikita po natin yung parable na yan, nung bumalik po, nagsulit po sila. At tinanong niya yung lima. Asan na yung lima na talento? Ang sabi ng ating Panginoon, ito, tumubo ng lima. Ibig sabihin, 100% po. Kaya sabi ng Lord, will that, my good and faithful servant, na mahala ka sa kukunti, mamalain kita sa mas malaki pa. Enter the joy. Kailangan makigala ka sa Panginoon. Ganun din po yung dalawa. Tumubo din. 100% din. Naging 4. Pero yung isa, ito ang nangyari sa kanya. Sabi niya, ibinaon ko, umalis ako. Nung nagsulit na po, natakot ako. Kaya sabi ng Lord, wicked and lazy steward, servant. So, ibig sabihin, masama at tamad na alipin. Kaya pag tayo po ay pinagkatiwala ng Diyos sa isang bagay, kailangan pagigihin po natin yung the best na magagawa po natin. Kasi binigyan po tayo ng pagkakataon ng Lord na mamamahala. Kunyari po, sa pamilya, pamahalaan mo yung pamilya mo. Kasi magsusulit po tayo niyan. Ayusin mo yung kabuhayan, kahit na tama-tama lang po yung dumarating, basta masaya ang pamilya. Yun ang gusto ng Diyos. O kaya, pinamahalaan ka ng boss mo, nagtiwala siya sa iyo. Yung kumpanya, meron kang position doon sa isang department. Mamamalaan mo po yung kahit nawala yung boss mo, kailan matapat ka. Kasi parang kang naglilingkod sa Diyos nun eh. Hindi po tayo eye service dito. Masipag lang po tayo pag nandiyan yung master, si sir. Hindi po. Kasi ang magre-reward po sa atin, according to our works, at Diyos, siyang nakakita sa ating mga ginagawa. Kaya nung dumating ang ating Panginoon, sabi niya, natakot ako. Kasi kayo yung Panginoon na gumagabas na hindi nyo tinanima. Alam mo na pala eh. Sabi ng ating Panginoon, kaya ikaw, wicked, masama ka, bakit? Wala siyang ginawa eh. Ang Lord, pag may buhay po tayo, may gagawin ka. Hindi mo iasa yung buhay mo sa iba, hindi mo iasa yung talent na binigay sa'yo ng Lord. Kailan tumubo, kailan mag-grupo tayo. Kailangan lumago po tayo. Walang iniwan po yan sa kabuhayan. Kailangan lumalago yung kabuhayan. Kasi lumalaki yung mga anak natin. Lumalaki yung pamilya natin. Kaya kailangan humingi tayo ng wisdom sa ating Panginoon kung paano natin mapamahalaan yung pinakatiwala niyang pamilya. O kaya yung pinakatiwala niyang kumpanya. O kaya yung pinakatiwala niyang department sa atin. Sa pamamahala. O kailangan lahat yan ng areas. Hindi naman tayo perfect po. Pero tayo po ay magsusulit. Kaya, God has entrusted us time and skills based on our ability to handle. Yan. Hindi ka naman bibigyan ng Lord ng 5 talent na hindi mo kayang i-handle. Hindi ka rin bibigyan ng Lord ng 2 talent na hindi mo kayang i-handle. Bakit yung isa? Anong kanyang characteristic? Anong kanyang katangian? Natakot eh. Tapos umalis, binaon niya. Wala siyang ginawa. Ang sabi ng Lord, sana kinalakal mo yan. Wala siyang ginawa eh. Pagit, natakot siya eh. Ngayon din po, maraming natatakot ng mga mananampalataya. Kahit na hindi mananampalataya, takot. Nahihiya. Pag pinili ka ng Diyos at ginawa kang mananampalataya ng Diyos, meron kang talent. Huwag mong ibaon, huwag mong itago, huwag kang matakot. Palakasan mo ang iyong loob, sabi ng Lord eh. Lakasan mo ang iyong loob. Mula sa Old Testament hanggang sa New Testament, sinasabi niya sa kanyang mga anak. Be not dismayed nor discouraged. Diba? Kundi, lakasan ninyo ang loob. Courageous. Bagay si Jesus Christ sa New Testament, sinabi niya. In this world there is tribulation, but be of good cheer. Lakasan niyo ang loob. Kasi napagtakumpayan na ni Kristo sa pamagitan ng kanyang kamatayan. Yung in-entrust atin na skills, yung panahon, yung kayamanan sa mundo ito, ay pagsusulit po natin yan sa Lord. Kung i-winish natin, binaliwala natin, hindi natin binalyo yung buhay na binigay sa atin ng Lord, kahirapan po tayo. There will be a day of reckoning when the giver will require our accountability to what He has entrusted to us. May pagsusulit eh. Lahat tayo susulitin ng Lord. Whether we like it or not, kasi binigyan tayo ng buhay ng ating Panginoon. There is a time of reckoning. We have to make sure that we are making the best use of our time, talents, and skills for the kingdom of God. Dapat ganun po. Gagamitin po natin yung pinagkaloob sa atin ng Lord, ng mga talento, mga kakayanan, mga abilidad natin. Ibalik natin sa Kanya kapag kaluwalhatian, kapurihan, pag pinagpala po tayo at lumalago tayo. Hindi iyo yan, pinagkatiwala lang sa atin na nagmamayari ang Diyos. Kaya purihin ang Diyos at maraming salamat po. Sana po pinagpala po kayo sa hapong ito. At tayo po ay manalangin. Pagpala nga ma, maraming po salamat at muli sa munting pag-aaral po namin. Marami kami natutunan kahit na paano, Panginoon. At pagpalain mo lahat ang mga aming nagkasubaybay at maging mga kapatiran po natin. Namin, pagpalain mo kami lahat. Ito po ang aming samot na langit sa pangalan mo, Panginoon.